Nasa ating linya si Atty. Romando Artes po, ang ating kaibigan na General Manager ng MMDA. Attorney, good morning po. Good morning sa iyo, Ted, at sa inyong taga-kinig. Opo, atin po ding kasama si DJ ChaCha at sa kanya po manggagaling ang mga unang katanungan. Cha, go ahead please. ChaCha, wala ka na namang mikropono ha? Kanina ka pa. Ayan, namumute ako. Anyway, magandang morning po, GM. Good morning po sa inyo. Happy New Year po. Happy New Year po. Sa meeting kahapon, GM, ng Metro Manila Mayors, inaprobahan po itong MMDA Resolution 2201 na nag-aatas nga po sa mga LGUs dito sa Metro Manila na ipatupad po ang kanilang ordinansa para limitahan po ang galaw ng mga individual na hindi pa po bakunado. Ito po ba ay kailan officially magsisimula? Kailan po ang implementasyon nito? Actually, kailangan hintayin makapagpasa ang bawat LGUs ng kanya-kanyang ordinansa. Pero may mga ilang LGUs na tulad ng Manila City na nag-utos na sa business permit office nila na kaagad-agad ay ipagbawal yung pagpasok sa malls ng mga unvaccinated individuals. Pero nag-commit naman po ang mga Metro Manila Mayors na siguro in a day or two, magpapasalas nila ng sariling ordinansa para ma-implement itong pagbabawal na ito ng, or pagre-restrict ng movement ng unvaccinated individuals. Yes po, GM. Ibig po sabihin ito, pag po ito ay naipatupad na, ano-ano na po yung mga ipinagbabawal na gawin ng mga unvaccinated? Pwede po ba nating himayin yung mga nasa alituntunin nito pong nasabing resolusyon? Opo, napagkasundoan po ng Metro Manila Mayors na in general, bawal pong lumabas ang mga hindi bakunado except po sa pag-avail ng or pagbili ng essential goods or services tulad po ng medical and dental services, pagbili po ng pagkain, or pagpunta po sa trabaho. Basically, yan po yung general rule. Bawal din pong gumamit ng pampublikong sasakyan, except din po kung bibili ng pagkain, papasok sa trabaho, or mag-avail ng medical or dental services. Pero kailangan po ipakita nila yan ng proof na dyan sila pupunta. Pangatlo, bawal din po na mag-report sa trabaho unless meron pong negative na RT-PCR test every 2 weeks. At the expense po ang pagpapakuha po ng RT-PCR ay gagastosan ng empleyado at hindi po ng employer. Basically, yun po yung nilalaman po ng resolution. At yan naman po ay pinag-aralan ng Technical Working Group kasama po ang DOH at iba't ibang ahensya ng gobyerno. At ito po ay ginagawa hindi lamang dito sa atin sa NCR, kundi sa ibang bansa. Ang latest po na nag-implement ng ganyan ay ang France. GM, yes po? Apo. Oo. GM, halimbawa, yung ating mga senior citizens o yung mga nagbabalak po na mag-ehersisyo sa labas na hindi pa bakunado, kahit po sa tapat ng kanilang bahay, kapag po ipinatupad na ito, ay bawal na rin po sila lumabas? Pwede po. Ang nakalagay po sa ating resolution ay pwede po sila inaalaw po ang pag-exercise. Pero iyon po ay subject sa limitations or guidelines na respective LGU kung hanggang saan po yung pwede nilang ikutan pag nag-exercise po. Sa pagpapatupad po nitong bawal na paglabas ng mga hindi pa bakunado, magiging challenge po ito sa mga establishments, sa public transportation. Ano pong napag-usapan ng Metro Manila Mayors para masiguro na talagang yung mga papasok lang sa mall or establishment, sa trabaho, or even ang sasakay sa public transport ay totoong bakunado nga po. Magkakaroon po ba ng implementation na parang magiging ID yung aming mga vaccination card para parang nakasabit? Ganun po bang magiging eksena? Hindi naman po siguro ganun, DJ ChaCha. Siguro po sa pagpasok po ng mall, hihingan po, ang napag-usapan po ay hihingan po ng isang valid ID at yung vaccination card. Titingnan lang naman po para to ensure na bakunado po yung papasok sa mall. At yan po ay strictly implement at kinote po sa ating resolusyon yung batas po na nagsasaad na ang pagpapalsifika ng vaccination card ay may kaukulang parusa. If I'm not mistaken, it's 20 to 50,000 fine and 2 months to 6 months na pagkakakulong. Sa ngayon po ba, marami-rami na rin po ba ang nahuhuli natin na gumagamit po ng mga peking vaccination cards? May mga reports po na ganoon na gumagamit ng ibang ng vaccination cards ng ibang tao. So, ang ginawa po natin, kaya nga po, ang napagkasunduan ay pag humingi po ng vaccination card, ay hihingi rin po ng valid ID para makita po kung talagang siya po yung nabakunahan. At the same time, gumagawa na rin po ng guidelines para po sa cross-referencing ng mga LGUs. Kasi alam naman po natin, minsan sa Mandaluyong na bakunahan, tapos pumunta po ng Makati or Manila, siyempre po wala naman pong record ng Makati, ng binakunahan sa Mandaluyong, yung City of Makati. So makikipag-ugnayan po tayo sa DICT para sa cross-referencing. Pero last na lang po, random lang po yung checking na yan. Hindi po naman lahat. Last na lang, last na lang po, G. Ay, sige po, sige po. Last na lang po, GM, dun po sa mga workers natin na hindi pa bakunado, dahil sabihin na natin, ang rason po nila ay may mga comorbidity po, kumbaga, valid po yung kanilang reason, iaalaw po ba natin sila? And yung pong mga nakatira outside of Metro Manila, paano pong magiging siste kapag naipatupad na ito? Unang-una po yung sa mga nakatira outside of Metro Manila, applicable pa rin po sa kanila ang resolution na ito pag pumasok po sila ng Kalakang, Maynila. Meaning kung sila po ay nagtatrabaho sa Metro Manila at hindi sila bakunado, i-require po sila ng kanilang mga employer na magpa-RT-PCR test every 2 weeks. Ganon din po kung papasok sila sa malls, hihingan po sila ng vaccination card at kung hindi sila bakunado, sila po ay tatanungin at dapat ang purpose po nila ay doon lamang pumapasok sa exemption. Ganon din po kung ikaw ay residente ng Manila at hindi ka bakunado, i-apply po ng full force yung nasabing resolution. Ito naman po ay para sa proteksyon ng mga taong hindi bakunado at ganon din po sa mga bakunado. Kasi po nakita po ng DOH at ganoon din po naman yung pattern sa buong mundo na ang tinatamaan po ngayon itong Omicron virus ay Omicron variant ng coronavirus ay yung mga hindi bakunado, mas mabilis po makahawa pag hindi bakunado. At sa ngayon po 85% ng ating nasa ICU ay hindi po mga bakunado. Ito po ay para wag din ma-overwhelm yung ating health system. Kasi po nagkakaroon na po ng breakthrough cases din sa ating mga healthcare workers na bagamat mild at asymptomatic, kailangan pong mag-isolate sila at magpagaling at nababawasan po yung healthcare workers natin. Medyo mahaba-haba rin pong panahon. Okay. So, attorney, sandali lang po, ano ho, attorney ha. Opo, kami lang po yung magpapaalam ngayon sa TV5 viewers natin. Ano ho, kung nais pa rin po ninyo mapakinggan ang ating pong panayam kay Atty. Artes ng MMDA, kayo po yung maaaring mag-tune in ngayon sa 1PH. Thank you for watching. We'll catch you again tomorrow mga kapatid sa TV5. Cha, may tanong ka ba? Yes, last na lang sir. Last na yan talaga ha? Last na lang tosher na ito. GM, last na lang po. Kanina nabanggit niyo po para sa mga papasok sa trabaho na hindi pa bakunado, obligado po sila na magpakita every 2 weeks ng negative RT-PCR test or result. Sa pagkakataon po, GM, na hindi po pumayag ang kumpanya na sagutin ang RT-PCR ng kanilang empleyado sa dahilan na hindi na rin kayang i-shoulder yon ng company, ano pong magiging choice ng mga unvaccinated workers? Meron pa po ba silang ibang choice? Kung sakaling hindi na kaya ng company na sagutin yung RT-PCR? Actually, ang napag-usapan po sa Metro Manila Council ay hindi po bibigyan ng schedule ng pagpasok yung empleyado. So kung hindi po kaya ng ang mangyayari po niyan ay hindi siya magkakaroon ng on-site work at mag-a-adjust na lang po sa work from home na arrangement. If possible, DJ ChaCha. GM, pag hindi po posible ang work from home sa mga klase ng trabaho na meron po yung ang mga kababayan natin, papaano po kaya yun? Ang mangyayari po ay hindi po siya mabibigyan ng schedule sa on-site work. So parang magiging wala mo ng trabaho talaga for unvaccinated kung sakaling hindi sasagutin ng company yung RT-PCR, ganun po. Ganon po ang malamang mangyari kasi nga po ang iniwasan po natin ay pagkahawa po ng mga unvaccinated na kalimitan po ay nauuwi sa hospital. As you said kanina. Sige po. Okay, Cha. Sige po. Okay ka na, Cha? Maraming salamat, GM. I pass the microphone to Mr. Ted Failon. Thank you, Cha. Opo, thank you, Cha. Attorney, naunawaan po namin ang adikain, ang gusto pong mangyari ng council para nga po dito po sa pagpapatupad ng Metro Manila Council Resolution na ito. Ito ho'y effective starting today? Effective po ito, Kated, pagkapasa po ng mga ordinansa ng kanya-kanyang LGU ng Kalakang Maynila. Pero as I've said, may mga nauna na po na nag-utos sa kanilang business permit section na ipagbawal po sa mga establishmento. Kasi po ang mga establishmento, Kated, ay mayroong karapatang mag-regulate po ng mga papasok sa kanilang mga businesses. Okay, kasi yan po gusto kong liwanagin lamang para po mas maunawaan po ng taong bayan yung pong proseso na dapat pagdaanan po ng ganito pong uri ng kautusan. So tama bang aking pagkakaalam, ang Metro Manila Mayors Council naglabas ng formal na resolusyon, sinasabi po itong deklarasyon na ito, and then pirmado nila lahat ito pero hindi ito nangangahulugan na ito pong resolusyon na ito will be considered as valid just like an ordinance, right? Hindi po, hindi pa po. Hindi po, hindi pa po. Kailangan pa pong magpasa ng ordinansa ang kanya-kanyang LGU po ng NCR. Okay. Apo, para maliwanag diba, attorney, para maintindihan natin po ang legal process nito. So, yung lumalabas po na yung Metro Manila Mayor's Council Resolution ay damdamin, pinagkaisang damdamin ng mga mayors ng Metro Manila. Ano ho? Opo. Basically, nag-agree sila na magpasa ang LGU ng kanya-kanyang ordinansa para implement po itong damdamin na sinasabi natin. Opo. Okay, sige po. So kapag po naman ang bawat konseho ay magpasa po ng ordinansa, may mga legal requirement pa yan ng publication before it may take effect, right? Yes po, Ted, mag-hearing pa po yan at ipapublish po before it becomes effective. Yes sir, opo. So, kasi nga po may katagalan pa yan. Ang ating pinag-uusapan dito, yung mabilis pong responde at galaw ng gobyerno, para lang maintindihan ninyo, kung yan po through a council enactment, matagal pa hong proseso yan. Aabutin po ng higit niyang 15 araw pa yan. So, basically po ngayon, ano ho ang pinakamabilis na paraan kaninyo para ito ay maipatupad kahit na wala pang ordinansa nang wala tayong nilalabag na anumang pong batas? Actually, sa aming pagpupulong sa Metro Manila Mayors, nag-commit naman sila na ipapasa ito in a day or two. Sa kanilang mga councils at meron na nga pong mga nag-utos kaagad-agad sa kanilang mga business permit sections or sa kanilang mga opisyale na sabihan na po yung mga malls na mag-restrict ng pagpasok ng unvaccinated individuals. Opo. But ito ho muna ay para sa mga malls. Ano po? Para sa mga malls. Sa mga business establishments pa lang po. Pero in general, hindi pa po applicable hanggat walang ordinansa. Opo. So, meaning, kapag po, ang gagawin ho ba ditong paninita ay at random lamang? Kasi po, sabi nga ni ChaCha, alam nga naman mag-ano tayo, mag-ID ho ng ating vaccine card. Ano po? So, paano po dito ang sitahan? At random lang ito kapag nasita ka, sa mga panahong ito, napupunta ka, may lakad ka, hindi ka pa bakunado o hindi ka pa fully vaccinated, nakaka-one dose ka pa lang, hindi ka pa considered as fully vaccinated, kapag ikay sinita, maaari ka pa ba mga tuwiran na wala pa hong kaukulang batas dito? Na sinasabi na ako'y maaari mong sitahin at pagbawalang umalis ng bahay ko? Depende po yan kung nakapagpasa na ang LGU. Siguro naman po, kapit, wala pong maninita hanggat hindi pa naipasa yung ordinansa to implement. Opo, opo. Yan po yung maliwanag. Ano, para natin maiklaro nga ang importansya po din nito kung ba't ito ginagawa ng gobyerno nga para po tayo magtulungan na hindi po kumalat itong nakakahawa ngayon, mas nakakahawa ngayon na variant ng COVID-19. So ngayon po, bawat LGU sa Metro Manila magkukumahog magpasa ng ordinansa. In the absence of an ordinance, hindi pa sila dapat naninita. As in, hindi pa dapat naninikit ito o anumang pong penalty kasi nga wala pa hong basihan. Apo. Tama po yan. Okay. Apo, maliwanag yan. Sige po. So, sir, sa ngayon po, ano ho, na wala pang ordinansa, ano ho ang mabisang paraan lang kaya, maliban sa ating mga panawagan, para lang ho natin kahit na paano po ay masimulan po ang implementasyon nito. Meron ba kayong naiisip pong kaparaanan, sir? Unang-una po, Kaped, ini-encourage po natin yung mga establishmento nga po na mag-self-regulate, na payagan lang makapasok ang mga bakunado. Tulad po sa amin sa MMDA, pinagutos na po ni Chairman Benhor Abalos na yung pong mga hindi bakunado ay hindi mo napapapasukin sa aming gusali at bibigyan na lang po ng assignment na mag-work from home. Ito naman po ay para sa kanilang proteksyon dahil nga po nakita natin na talagang sila po yung tinatamaan. Although sa MMDA po, konting-konti na lamang po yung natitirang ipakunado. Opo. Sige po. So sir, ito hong IAC, hindi ho ba itong Interagency Council para po sa traffic? Hindi ho ba miyembro dyan ang MMDA? Apo, kami po ay miyembro po ng IAC. Pero, attorney, nanghuli po sila kahapon at meron pong mga driver ho ng PUJ na tinikitan, PUB na tinikitan. Eh, sabi nga ng driver, ano naman na magagawa niya kung walang masakyan ng mga tao at pag hinto niya, kumahog na pong magsiupuan doon sa loob ng kanyang bus o jeepney, yung mga pasahero. Eh, hindi ho ba realidad? Walang masakyan ng mga kawawa nating mga manggagawa eh. Opo, nakikita po natin sa karsada na talagang sa ngayon kulang pa po yung pampublikong transportasyon. Makikipag-ugnayan po tayo, Kaped, sa DOTR, LTFRB at LTO kung paano po masolusyonan. Normally po, kami po sa MMDA, pag ganyan po maraming pasahero na walang masakyan, nagpo-provide po ang MMDA ng kanilang mga buses, ng aming mga buses, para po makapag-augment sa public transport. Opo, pero makikipag-unayan po kami, Kaped, sa DOTR regarding this. Opo. Kasi nga po, the more nagbabalyahan, the more din po nagsisiksikan, the more din po yung exposure, di ho ba, ng isa't isa, dito nga po sa hawahan na ito. At yung nga pong ating pong prayer, ano po, attorney, na sana po'y maunawaan din po ng DOTR, no, yung kakulangan sa transportasyon. Kaya po gantong sitwasyon natin sa punuan po, siksikan. Eh yung driver ho naman po din, yung driver nga wala nang ang kita, titikitan mo pa, panibago pa na naman pong sa kanya gastos yun. At pagkatapos yung mga ano naman, nagmumurahan na po sa kalsada kung yung napanood, di ba? Yung pasahero, yung driver, tsaka yung nanghuhuli. Tama po, Kaped. Makikipag-ugnayan tayo. Maganda naman po ang ating relasyon sa DOTR. Tingnan po namin kung paano magkakatulungan para masolusyonan to. At sa aking palagay naman po, kaya po hindi na nagbaba ng capacity ang DOTR sa pampublikong transportasyon, ay yan nga po ay dahil sa kakulangan na po rin po na masasakyan ng ating publiko. Opo, opo. Sige po. Attorney, yun ho inyong Pasig Ferry ho ba? Ibabalik ho ninyo? Tuloy-tuloy po ang biyahe ng Pasig Ferry, Kated. Inihikayat nga po natin ang ating mga kababayan na gamitin ito dahil ito po ay isa sa pinakamagandang alternatibong pampublikong transportasyon. Sa ngayon po, ito po ay libre ang sakay, wala pong traffic at ina-assure po namin na regular po ang biyahe. May schedule po tayo na nakapost sa aming Facebook page. Subukan po nila at makikita po nila na safe at komportable ang pag-travel via Pasig Ferry River System po natin. Opo, sige po. So, Atty. Artes, kami po, sana po maging bukas po kayo ulit sa aming tawag para lang natin maiklaro po mga isyong ito. At kami po katuwang ninyo sa tamang informasyon, ang kahalagahan po ng ginagawa ng inyong ahensya para nga po pangalagaan ang kalusugan po at kapakanan po ng ating mga mamamayan. Salamat po, Katet. Anytime po. Opo, thank you, Atty. Artes. Thank you po. Ted Failon at DJ ChaCha. Ngayon, nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.